welcome back to my YouTube channel. So this is again Dental TV. Panibagong araw, panibagong video na naman ang ating tatalakayin at panibagong topic na naman ang pwede kong ma-share sa inyo. So ang topic natin for today ay kung paano nga ba gumawa ng customized badges or emojis sa ating mga YTC. Applicable lang po ito sa mga may join button na or monetize na ang kanilang mga channel. So, paano nga ba gumawa ng customized badges and images? Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe. And wag nyo na rin pong kakalimutan ang i-bell all ako para notify kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. So, without further ado, let's get started. So first, ang application po natin gagamitin ay itong PixArt application. Kung wala po kayo nito sa inyong mga cellphone, pwede nyo po itong i-download sa inyong mga Play Store. Or kung Apple po ang gamit nyo or iPhones, pwede nyo pong install yan sa inyong mga App Store. So, ang una natin gagawin, open natin itong app na ito. And then, scroll down lang natin, mag-add tayo, plus. Tapos, okay. Scroll down lang po, hanapin natin yung color backgrounds or kung kaya gusto nyong maghanap or mamili ng inyong mga backgrounds na pwede nyong gamitin, pwede kayong mag-download sa inyong mga Google Images, mag-search lang kayo doon. Ang akin, ang ipapakita ko sa inyo ay itong mga example na backgrounds na lang dito para mas madali nyo pong makita, madali nyo matutunan. So, halimbawa, itong color baby pink. I-click lang natin yan. And then, kailangan din i-resize po natin siya. So, paano natin i-resize? I-click lang natin itong tools. Ito pong tools dito sa baba. Click lang po natin yan. And then, makikita po natin itong resize dito. So, click din natin itong resize. Ang size po ng ating badges or emojis sa ating mga YTC is yung pinakamaliit po, 50 ang width niya. 50 din po ang kanyang height. So, ayan, na-edit na natin. Ngayon, kailangan natin i-click itong resize para ma-save siya. Ayan, ganito po kaliit ang size ng badges or ng emojis. So, ang gagawin natin, mag-add lang tayo ng text, yung mga gusto nating ilagay. Halimbawa, okay, MLSO or Mega Love Shoutout. Check lang natin and then, kailangan natin i-edit. Prong lang natin yan. Palakihin natin and then drag. Ayan. And then, para mas madali siyang makita, kailangan natin lagyan ng stroke. Ito po. I-click lang po natin yan. Ayan. So, kung gusto natin kapalan yung stroke or ganyan, pwede po natin i-adjust dito sa baba. So, for me, okay na po yan. So, ang kailangan natin, i-save lang po natin. Ito po, kailangan lang natin i-click ito. And then, masasave na po yan automatically sa ating galleries. Or kung iba naman po, kung gusto pa natin mag-edit ng iba, so i-check lang natin. Okay, pili tayo ng ibang color. Or halimbawa, itong color green. So, ang ilalagay naman po natin dyan, ganun ulit. Kailangan ulit nating i-resize of 50. Click ulit natin yung resize. So, add text ulit. And then, halimbawa, tamsak. So, ayan. Ito-drag lang din po natin ulit. And then, para lumaki siya at mapansin. And then, stroke. Or kung kailangan natin i-adjust. Para sa akin, okay na po yan. And then, check natin. Okay, meron na tayong customized sticker sa ating mga YTC. So, ang next na ituturo ko naman, yung badges. So, balik tayo.
Okay. Kuha lang din ako dito ng background para and then resize po ulit. Same size din po sa mga badges natin. So 50 ang width, height po niya is 50 din. So resize. Ngayon po, kung gusto natin picture natin po ang ilalagay, pwede tayong mag-add photo. Okay. Wait lang po. Hanap tayo ng photo. So, halimbawa, okay, saan ba dito ang aking mga Okay, dito tayo titingin. Halimbawa po ay ito. Okay, i-add natin. So, kung gusto, ayan. So, meron na tayong photo or edit lang po natin yan para nandun siya sa ating kasya sa ating okay. So, ayan. Kung gusto niyo naman pong mag-add ng mga text or o halimbawa sa akin, ang YTC ko po ay Tentel Santos Vlog. Okay. Dito lang natin yan ilalagay. Lagyan din natin siya ng stroke para mapansin siya. So, ayan. Ayan. So, kung gusto lang pa rin po natin mag-add ng mga stickers or emojis dito mula dito sa ating or kaya may flower yan. Okay, kiklik lang natin and then edit. Ayan. So, meron na tayong badge sa ating YTC. Check lang natin and then save. Save. Ayan. So, ganun lang po kadali. Paano naman po natin ilalagay yan sa ating YTC? So, kailangan lang natin pumunta sa ating Chrome and then YT Studio. Okay. Medyo matagal siya. So, ang kailangan lang natin puntahan ay itong may dollar sign dito sa gilid. Itong may dollar sign dito sa gilid. So, i-click lang natin yung dollar sign. And then, ihanapin natin yung ating membership. Ito po, yung ating membership. I-click lang natin yung see more. And then, yung ating your badge and emojis. Ito po. So, click lang natin yung edit. And then, check natin dito. Badges or emojis. Dito muna tayo sa emojis. Ito ang aking ginawa sa aking YTC. So, meron akong mga badges dyan. Ayan, nakasave na. Ang kailangan lang natin gawin dyan, i-click lang po itong pen, tapos i-replace nyo lang po or remove image. Saka nyo po ilalagay dito yung inyong mga inedit o yung mga ginawa nyong customize emojis nyo. And then, may makikita po kayo dito sa gilid, save and publish. Ayan. Sa mga badges naman po, same din po. I-click lang din po natin yan. And then, ang badges, ayan po. Ito po ang aking mga badges. Dalawa lang po sila. So, ganun din po. Ito lang din pong lapis ang pipindutin natin. And then, replace images. Ganun lang po kasimple. So, I hope nakatulong po sa inyo itong tutorial na ito. Thank you so much for watching. Sunday, the morning can put the day on
energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? Go on by. Take your time. The world can wait. An hour of yours we can afford. Lying in bed and locking the door. What's one morning laying on? It's sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. So, para makita natin kung nandito na yung ating ginawang badge or emojis sa ating YTC. So, ginamit ko ang aking main channel. Nandito po ako sa aking YTC. So, i-check natin. Ayan. Andito po lahat ng aking ginawang stickers or emojis. Ayan. Share, tentel, love, thumbs up, mega love, shout out, Timpo Lavarn, Dikit Kalembang. So, ayan po. Meron na po siya dito sa aking YTC. Magagamit lang po ito ng ating mga members. So, kapag once na klinik nila ang ating join button, ito pong join button dito, ayan, ito po. Once klinik nila yan, magagamit po nila itong emojis na ito dito sa ating YTC. So, ayan. Ayan. So, ayan. So, I hope nakatulong po ang ating bagong topic ngayon. I hope magawa nyo rin po ang aking mga naituro at sana mai-apply nyo din sa inyong mga YTC. So, sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin channel, please like, share, and subscribe para notify kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. So, see you again on my next vlog. Bye! Wait, we don't have to start the day yet.